Magandang buhay mga minamahal naming mag-aaral! Isang magandang araw na naman ang bumungad sa ating unang araw ng pasukan. Kami ang inyong mga lingkod. Ako si Teacher Ann. Ako naman si Teacher Carl na makakasama ninyo para sa Happy Isabela Teleedukasyon sa Edukasyon sa Pagpapakatao para sa ikapitong baitang TV lesson. Kamusta mga minamahal naming mag-aaral? Handa na ba kayo para sa isang makabuluhang talakayan sa araw na ito? Magaling! Ano ang mga napapansin nyo sa inyong sarili? Kayo ba ay nakakaranas ng pagbabago? May pagbabago ba sa inyong mga pisikal na katawan, emosyon, o sa inyong gampanin sa buhay? Ito ba'y pagbabago sa sukat ng iyong katawan? Pagsulong ng iyong taas at bigat, o di kaya'y ang pagkakaroon ng papel o gagampanin mo sa lipunan? Alam nyo ba na ito'y mga iilan lamang sa mga nangyayaring pagbabago kapag ikaw ay nagdadalaga o nagbibinata? Yan at iba pang may kinalaman sa paksa natin ngayon, ang ating matutunghayan para sa ating TV lesson sa Edukasyon sa Pagpapakatao. Kaibigan, alam mo na ba kung ano ang mga karaniwang sintomas ng COVID-19? Ito ay ang mga sumusunod: lagnat, pagkapagod, at dry cough. Habang sa ilan naman ay sipon at baradong ilong, sore throat, o diarrhea. Karamihan na nagkaka-COVID-19 ay gumagaling kahit walang espesyal na gamutan. Pero may ilan, tulad ng mga matatanda at may mga iba pang karamdaman, ang nakararanas ng hirap sa paghinga at pulmonya. Maaari itong humantong sa kritikal na kondisyon o maaaring ikamatay ng pasyente. May ilan naman na wala pang sintomas pero pwede pa rin nilang maipasa ang virus sa iba. Kung ikaw ay may banayad na sintomas, manatili sa bahay, bumukod ng kwarto kung maaari, at huwag munang makihalubilo sa mga kasama. Takpan ang bibig at ilong gamit ang tissue o panyo o manggas ng damit kung uubo o babasin, at magsuot ng face mask. Iwasan munang makisalo sa iba sa paggamit ng mga kagamitan sa bahay. I-monitor ang sarili. Magpakonsulta ka agad sa iyong doktor kung ikay nahihirapang huminga o kung lumalala ang iyong sakit. Kung ikaw ay nasa mga lugar kung saan kumakalat ang COVID-19 o kaya may close contact sa mga taong kumpirmadong may COVID-19 o sa mga nag-aalaga sa kanila, may sintomas man o wala, ipagbigay alam ito sa health worker sa inyong barangay. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Ang Capsulized Self-Learning Enhancement Tool o mas kilala bilang Capslet ang magiging gabay natin sa TV lesson episode na ito. Handa na ba kayo? Tara! Simulan na natin! Alam kong handang-handa na kayo. Siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar at ihanda na ang inyong Edukasyon sa Pagpapakatao Capslet para sa ikapitong baitang, unang markahan, unang linggong aralin, unang araw tungkol sa mga angkop at inaasahang kakayahan sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. Inaasahan kayo ay makapagsasabi ng mga iilang pagbabago sa inyong sarili hanggang sa kasalukuyan batay sa iba't ibang aspeto. Sa araw na ito ay sasamahan tayo ni Teacher Rose Ann mula sa mataas na paaralan ng Basilan upang maliwanagan tayo sa mga pagbabagong nararanasan nyo sa inyong mga sarili. Kaya, tara na! Simulan na natin! Magandang araw mga minamahal kong mag-aaral! Kumusta ang araw ninyo? Ako nga pala, si Teacher Ann, ang makakasama nyo sa episode na ito. Naway, mabuti ang inyong kalusugan, lalo na ngayon sa panahon ng pandemya. Kayo ba ay nakakaranas ng mga pagbabago sa inyong sarili? Alam nyo, sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata na tinatawag na unting-unting pagbabago o transition period, maraming mga pagbabago ang nagaganap sa isang bata mula pa lamang sa kanyang unang taon sa elementarya. May pagkakataon din na may mga bagay kang ginagawa noon na ayaw mo nang gawin ngayon. maging ang paraan ng pakikitungo ng mga taong nakapaligid sa iyo. Ano-ano kaya itong mga pagbabago na kadalasang nararamdaman ng isang nagbibinata o nagdadalaga? Narito ang ilan sa mga pagbabagong nagaganap sa bawat aspeto. Una, lalong lumalalim ang pakikipagkaibigan sa mga kapwang babae o lalaki. Ikalawa, ibinabahagi ang ilang mga problema sa mga malalapit na kaibigan at hinihingi ang kanilang opinyon. At ang ikatlo, nagkakaroon ng interes sa mga katapat na kasarian o nagkakaroon ng hinahangaan. Kung kayo man ay nakakadama ng ganito, abay, hindi ito dapat ipagtaka, sapagkat ito'y normal na nangyayari. Isa rin sa aspeto ng pagbabago ay ang pagtanggap ng papel o gampanin sa lipunan. Sabi nga ng kadalasang narinig natin sa mga nakakatanda na hindi na kayo bata. Siyempre, may mga gawain na umaayon din sa inyong mga edad. Ito ang sumusunod. Una, nag-aaral ng mabuti. Ikalawa, nagtatrabaho habang nag-aaral upang makakuha ng mas mahusay na trabaho. At ang huli, tumutulong sa mga gawaing bahay. Ginagawa niyo ba itong lahat? Magaling! Nagpapakita lamang na marunong na kayong umako ng responsibilidad at nagiging independent na rin habang kayo ay nagbibinata o nagdadalaga. Kailangan nating tanggapin ang mga pagbabago sa ating katawan at ang paglalapat ng tamang pamamahala sa mga ito. Ngunit, paano natin gagawin ito? Ito ay sa pamamagitan ng mga sumusunod. Una, kumain ng mga masusustansyang pagkain upang mapanatiling malusog ang katawan. Ikalawa, bigyan ang sariling ng sapat na oras ng pamamahinga upang maalis ang tensyon sa katawan. Pangatlo, laging panatilihing malinis ang pangangatawan. Laging isaisip na sa edad ninyo ngayon, dapat ay pahalagahan nyo rin ang inyong kalusugan. Maliban sa aking mga nabanggit, nais din natin matamo ang mapanagutang asal sa pakikipagkapwa sa lipunan. Ang mga sumusunod ay kailangan nating matamo. Una, sinusunod ang mga patakaran ng mga magulang. Pangalawa, sumusunod sa mga itinakdang batas upang makaiwas sa mga posibleng suliranin gaya ng curfew. At pangatlo, nagiging magalang sa mga kilos at pananalita lalo na sa mga nakakatanda. Ang mga gawain ito ay lubos na makakatulong sa lipunan bilang bahagi ng solusyon at hindi bahagi ng suliranin sa bayan. Isa din sa mga pagbabagong nagaganap ay ang pagkakaroon natin ng kakayahan makagawa ng maingat na pagpapasya. Ano-ano ang mga dapat isipin sa maingat na pagpapasya? Una, ginagawa kung ano ang alam na mas makabubuti para sa sarili at sa pamilya. Ikalawa, laging iniisip ang paggawa ng kabutihan sa kanyang kapwa. Ikatlo, sinasanay ang kanyang sarili na piliin ang mabuti at umiwas sa masasamang gawi. Makakatulong ang maingat na pagpapasya dahil ang inyong magiging desisyon ay makakaapekto sa inyong magiging sitwasyon ngayon at lalong-lalo na sa iyong kinabukasan. Ngayon ay dumako tayo sa pagkilala ng tungkulin sa bawat kampanin bilang nagdadalaga at nagbibinata. Ang mga tungkulin ito ay ang sumusunod. Una, nagiging isang mabuting halimbawa sa kapwang nagdadalaga at nagbibinata. Ikalawa, tumutulong ng bukas sa kanyang kalooban lalo na sa mga matatanda. At pangatlo, nakikilahok sa mga proyekto sa komunidad. Kaya't nararapat lamang na ibahagi ang inyong talento at kakayahan para sa ikauunlad ng inyong sarili maging sa inyong kapwa. Kaya bilang isang nagdadalaga at nagbibinata, maraming pagbabago ang nagaganap sa iyong sarili. Ang lahat ng pagbabagong ito ay makatutulong upang magampanan ng maayos o epektibo ang iyong mga tungkulin sa lipunan. At dito nagtatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Hanggang sa muli, ako si Teacher Ann. Paalam! Mahusay! Natutuhan ninyo ang mga angkop at inaasahang kakayahan sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata mula kay Teacher Rose Ann. Kaya kung kayo ay may mga katanungan, malaya ninyong isulat ang mga ito at ipadala sa inyong guro sa Edukasyon sa Pagpapakatao sa pamamagitan ng text or call. Sigurado kaming ang inyong guro ay magagalak na sagutin ang mga ito. Ngayon ay oras na para sa ilang mga paalala. Pagkatapos mapanood ang TV lesson, siyasatin ang bahaging alamin at alalahanin ng inyong Capslet. Pagkatapos siyasatin ang subukin na bahagi ng Capslet at huwag kaligtaan basahin at unawain ang mga panuto upang makakuha ng mataas na marka o score. Ang bahaging subukin ay maaaring sagutin ng inyong bakanteng oras o pagkatapos mapanood ang TV lesson na ito. Alam namin kaya mo yan gawing mag-isa. Kung hindi naman, maaari kayong humingi ng tulong sa inyong mga magulang o sino mang kasama ninyo na sa inyong palagay ay makakatulong sa inyo. Binabati namin kayo sa pagiging aktibo sa pakikinig at panonood ng ating TV lesson. Sa susunod na episode ay matututunan ninyo ang angkop na inaasahang kakayahan at kilos o developmental task sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. Hanggang sa muli nating pagsasama para sa isa na namang makabuluhang talakayan, naway napunan namin ang inyong isipan ng panibagong kaalaman sa araw na ito. Muli, ako si Teacher Carl. At ako si Teacher M. Na nagsasabing, isa-isip, isa-puso, at isa-gawa ang magandang halimbawa sa ating kapwa. Ito ang Happy Isabela Teleedukasyon.